Events happen around us all the time in our community. Sa mahigit sa 8,000. Mahigpit na health protocols ipatutupad sa mga negosyong papayagang magbukas sa ilalim ng General May 1. Mga uuwing overseas Filipino workers sa bansa nakatakdang dalhin sa COVID-19 mega quarantine facility sa Pilipinarina. Resulta ng 2019 bar examinations, inilabas na ng Korte Suprema. Higit 2,000 examinees nakapasa sa pagsusulit. UST Legazpi Law graduate nanguna sa bar exams. Sa balitang abroad, UN Security Council na nawagan ng 3 buwan na tigil labanan sa buong mundo. Tunghayan ang bonding moments ng pamilya ngayong may lockdown. At balloon artist nagbibigay kulay sa isang neighborhood sa Philadelphia at Pennsylvania. Magandang gabi Pilipinas, sa detalye ng ating mga balita. Umakyat na sa 8,212 ang bilang ng mga naitalang kaso ng COVID-19 sa bansa. Ito matapos na makapagtala ang Department of Health o DOH ng 254 na bagong kaso ng COVID-19. Umakyat naman sa migit sa 1,000 ang bilang ng mga nakaka-recover mula sa virus. Ito matapos na may maitalang 48 pang pasyente ang nakarecover mula sa COVID-19. Sa ngayon ay umakyat na sa 1,023 ang bilang ng mga gumaling mula sa virus sa bansa, habang 28 pang naiulat na nasawi dahil sa virus. Sa ngayon ay umabot na sa 558 ang bilang ng mga nasawi sa bansa dahil sa COVID-19. Para naman po sa case updates ngayong araw na ito, April 29, 2020, meron po tayong 254 na naitalang bagong kaso ng COVID-19 positive patients. Ang total po ng COVID positive cases natin sa bansa ay 8,212. Nakapagtala rin po tayo ng 48 na karagdagang pasyenteng nakarecover mula sa virus. Meron na po tayong total of 1,023 recoveries as of today. Kasama po sa mga naitalang nakarecover ay ang mga pasyenteng nakakonfine at mga pasyenteng may mga positive, mild at asymptomatic cases na nakarecover mula sa kanilang self-isolation at home quarantine. Subalit, 28 po ang naitalang pumanaw dahil sa COVID-19. Ang total number of COVID-related deaths in the country is 558. Kami po ay taus-pusong nakikiramay sa mga pamilya at kaibigan na naulila sa ating mga kababayang pumanaw dahil sa virus na ito. Posibleng hindi pa maabot sa ngayon ang target na makapagsagawa ng 8,000 COVID-19 test araw-araw. Sinabi ito ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sa isang virtual briefing. Si Madeline Villar Moratillo sa report. Aminado ngayon ng Department of Health na posibleng hindi na nila maabot ang target na 8,000 COVID test kada araw hanggang sa Abril at 30. Paliwanag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, hanggang kahapon, wala pang 5,000 test ang kanilang nagagawa kada araw.
Yes, ma'am. Yun pong 8,000 per day na testing, no, na sinabi natin it should be on April 30. Ito po ngayon, ang atin pong average ay umaabot tayo sa less than 5,000. No? Kahapon po, we had 4,900. Mukhang hindi po tayo aabot, no, dito sa 8,000 for April 30. Though sinusubukan ho natin dahil ngayon po, dumating na yung cartridges natin for Gene Expert. Ang Gene Experts Test Machine ay sinasabing kaya umanong makapaglabas ng resulta ng pagsusuri sa loob lamang ng 45 minuto. Ilan sa nakaapekto sa testing capacity rate ng bansa ay ang pag-scale down ng Research Institute for Tropical Medicine o RITM ng kanilang operasyon. Ito'y matapos na magpositibo sa COVID-19 ang 40 tauhan ng RITM. Bagamat unti-unti na aniyang bumabalik sa kanilang testing capacity ang RITM, may ilang test pa itong ginawa sa nakaraan ang nire-review upang maiwasan ang paglabas ng maling resulta. Pero tiniyak naman ni Vergere na ginagawa nila ang lahat upang mas mapataas pa ang testing capacity ng bansa, lalo na at maging mga nasa pribadong sektor ay tumutulong na rin. Marami po ang mga nangyaring issue for this past week, like RITM po, isang linggong na down. But anyway po, ito pong ating goal ay atin pong pilit na aabutin these coming days po as all the resources had been pouring in coming from the private side and coming from the government. Ayon kay Vergere, mahalaga ang mataas na testing capacity para sa mas malawakang pagsusuri sa mga pinaghihinalaang may COVID-19 upang agad silang ma-isolate at magamot. Para sa Eagle News, Madeline Villar-Moratillo, we live in interesting times. Nakatanggap ng kabuang 750,000 face mask at personal protective equipment o PPE at Department of Foreign Affairs mula sa Vietnamese business tycoon at philanthropist na si Jonathan Han Nguyen. Dumating sa bansa ang donasyon ni Nguyen via chartered flight na sa tulong na rin ng Department of Finance, Bureau of Customs at iba pang government agencies. Pinangunahan naman ni Secretary Teodoro Locsin Jr. ang turnover ng donasyon sa DFA office kasama ang anak ni Nguyen na si IMEX Pan Pacific Group, Philippines President Henry Serrano Nguyen. Ang donasyong ipinadala ng Vietnamese business tycoon ay handog para sa mga frontliner ng DFA. Ipatutupad ang mahigpit na health protocol sa mga negosyong papayagang magbukas sa ilalim ng General Community Quarantine simula sa May 1. Ayon ito sa Interagency Task Force o IATF. Si Vic Suminta sa report. Mahigpit na imomonitor ng Interagency Task Force o IATF ang pagpapatupad ng health protocols sa mga negosyong papayagang magbukas sa mga lugar na isa sa ilalim sa General Community Quarantine o GCQ sa May 1. Sa laging handa briefing, sinabi ni IATF member Trade Secretary Ramon Lopez na kailangang sumunod sa strict health protocol at standard ang mga negosyo na papayagang mag-operate simula May 1 na nasa ilalim ng GCQ. Ayon kay Secretary Lopez, kabilang sa mga papayagang magbukas sa ilalim ng GCQ ay mga negosyo na may kinalaman sa transportasyon, manufacturing, agriculture at food production. Sa lahat po ng mga under sa GCQ, ang ina-allow na po una-una under sa manufacturing, lahat po ng mga other manufacturing activities na hindi nakasama sa ECQ ay pwede na sila mag-operate. Inihayag ni Lopez na kailangang ipatupad ang social distancing, compulsory na pagsusuot ng face mask, paglalagay ng mga sanitation station sa entrance ng workplace at regular na pagkuha ng body temperature ng mga personnel. Iginit ni Lopez na hindi lamang ang gobyerno ang dapat na mag-adjust, kundi maging ang pribadong sektor at publiko sa ipatutupad na new normal sa ilalim ng GCQ upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 sa mga workplace.
Para sa Eagle News, Vic Somintak, we live in interesting times. Mga hotel sa bansa dapat gawing COVID-19 outbreak proof pa. Ayon sa isang kongresista, si Eden Santos sa detalye. Hinikayat ni Laguna Representative Sol Aragones ang Department of Tourism at Hotel Industry na gawing COVID-19 outbreak proof ang mga hotel sa bansa. Ayon kay Aragones, chairperson ng House Committee on Tourism, kailangan magkaroon ng bagong standards at protocols sa mga hotel bago magbukas ang kanilang operasyon para matiyak na outbreak proof ang mga ito sa COVID-19. Sa isinagawang meeting ng komite via live streaming kasama ang mga opisyal ng DOT at ilang leader sa hotel industry, sinabi ng kongresista na hindi na sapat ang mga dating ipinatutupad na standards sa mga hotel kaya dapat makaagapay sa tinatawag na new normal. Kabilang sa mga iminungkahi ng kongresista upang mapigilan ang paglaganap ng virus sa mga hotel ay dapat dumaan sa masusing proseso ang lahat ng hotel guests mula sa check-in hanggang check-out. Pagkakaroon ng sistema para sa contactless check-in. Alisin ang mga breakfast buffet sa halip ay palitan ito ng bento boxes at palawakin ang mga kusina sa mga hotel at magkaroon ng spacing sa mga mesa para sa social distancing. Mahalaga rin umano na may personal protective equipment o PPEs at may training ang mga hotel staff. Yung suggestion ko at ng iba pang mga kongresista sa DOT ay magkaroon ng model hotel. Kung saan dito sa model hotel na ito, parang yung fire extinguisher ay kasing halaga na rin ng mga PPEs, rapid tests, face mask na dapat talaga meron sila. Bukod pa dyan, meron silang isolation area, trained yung mga tao para sakaling may magkasakit ay kailangan ma-isolate at alam nila yung gagawin bago dumating yung mga otoridad, ano? So very important ito para maiwasan yung anumang outbreak o yung maraming ma-infect doon sa COVID-19. Actually, sana wala. Ayaw natin may infect nitong disease na ito, no? So ito yung mahalaga na mangyari sa guidelines ng new normal na gagawin ng DOT para sa mga hotel na I'm sure naman na ilalakip talaga nila ito sa kanilang guidelines. Iminungkahi rin sa meeting na dapat isama sa stimulus funds ng DOT ang mga hotel sa bansa upang matulungan silang ipatupad ang mga bagong guidelines sa kanilang pagbabalik operasyon upang makaagapay sa new normal. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Re-reviewin ng Senado ang panukalang Corporate Income Tax and Incentives Reform Act o CITIRA. Sinabi ni Senator Pia Cayetano, chairman ng Senate Committee on Ways and Means, napapanahon ang panukala para lumawak ang kalakalan sa mga lalawigan. Lalo't isinusulong ang Balik Probinsya Program. Si Mean Corvera sa detalye. Rerepasuhin ng Senado ang nabiti na panukalang Corporate Income Tax and Incentives Reform Act o CITIRA. Ayon kay Senador Pia Cayetano, chairman ng Senate Committee on Ways and Means, ito'y para makalikha ng trabaho at makapagpalawak din ng negosyo sa kanayunan. Tugon ito ng gobyerno sa isinusulong na Balik Probinsya Program para ma-decongest ang Metro Manila. Sa panukala, unti-unting ibababa sa 20% ang kasalukuyang 30% na buwis ng mga korporasyon at magdadagdag bawas sa kanilang tax incentives para gawing patas. Sinabi ni Cayetano na partikular na mababago ang insentibo para sa mga negosyo. Kabilang sa maaaring palakihan ng incentives ang mga kumpanya na gumagawa ng medical supplies at equipment tulad ng mga personal protective equipment na kailangan ngayon. Ang CITIRA ay sinertipikang urgent ng Pangulo bago magkaroon ng COVID-19 pandemic. This kind of ties up. Senator Bongo called me maybe 4 days ago to tell me about his Balik Probinsya program or possibly bill. And sabi ko, pasok na pasok sa CITIRA yan because the FIRB would be authorized to include the Balik Probinsya, or if you ask me, it could be one of the main incentivized programs of government. Kasi I totally agree that, like we were discussing earlier, that the area of NCR in particular and the other metropolitan areas, sobrang highly populated tayo, and yet doon naman sa mga probinsya, there is more space. They would be safer there.
But of course, we also need job opportunities. And that's where the FIRB can incentivize businesses that would be put up there. Samantala, sinabi ng senador na mag-uusap na sila ng mga economic managers dahil na rin sa issue ng health crisis. Bukod dito, nalipat sa National Economic Development Authority, Secretary Carl Chua, na pangunahing nagsusulong ng sitira noong siya'y Undersecretary pa lamang ng Department of Finance. Para sa Eagle News, Mayan Corvera, we live in interesting times. Abangan, resulta ng 2019 bar examinations inilabas na ng Korte Suprema. Higit 2,000 examinees nakapasa sa pagsusulit. UST Legazpi Law graduate nanguna sa bar exams. Senate Minority Leader Juan Miguel Zubiri may ibinahaging tips kung paano nilabanan at gumaling mula sa COVID-19. Antabayan na ng mga balitang yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Mga mommies, pagdating sa COVID-19, dapat hindi tayo kampante. Bagamat hindi nakikita ang sakit na ito ay nakamamatay. At hanggang ngayon, wala pa rin lunas. Kaya protektahan natin ang ating pamilya. Laging maghugas ng kamay, huwag hahawakan ng mukha, at manatili sa bahay para makaiwas sa sakit na ito. Tandaan, buhay ng pamilya natin ang nakasalalay dito. Let's see this one. Maliit pa sila, pina-practice ko sila. Hanggang natuto sila. Alos buong Pilipinas nalibot na namin. Ganun din sa ibang bansa. Ngayon, nakasa kami kasama dito sa kompetisyon ng Tagisan ng Galing. Siyempre, excited kami. Yung app namin, ipakikita namin sa karamihan nanonood. Kasama ko po ang aking tatay at ang tawag po sa amin ngayon ay the Father and Daughter Balancing Act. This program is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Vet-approved Nutri-Chunks, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo ganado ang fur babies nyo. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Co-presented by Hubert, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Kubert, your ultimate NEPS and air conditioning solutions. Vita Herbs Philippines Green Coffee. Masarap, mabango, at healthy pa. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. New San Jose Builders Incorporated. Unlad Incorporated International. Fight against global poverty. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint. Color for protection for your home. Matimco. Matimco is wood. Wood is Matimco. R Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. CompuZell Computer Services, ID card and lanyard manufacturer. Saisho International Trading Corporation. DN Steel. EMAT UPVC Roof Corporation. Star Tollway is a 41.9-kilometer highway that stretches out from Santo Tomas, Batangas, all the way to Batangas City. An important component of the company's portfolio, the NAIA Expressway project is a 5.4-kilometer elevated expressway that connects the Skyway system to NAIA Airport terminals and the entertainment city. SMC Infrastructure's ventures also include other projects aside from the toll road business. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa Nutri-Chunks. Nanguna sa 2019 bar examinations ang UST Legazpi Law Graduate. Samantala, higit 2,000 law graduates naman ang nakapasa sa pagsusulit o katumbas ng 27.36%. Ayon ito sa Korte Suprema. Si Moira Encina sa detalye.
Inilabas na ng Korte Suprema ang resulta ng 2019 bar examinations. Inanunsyo na 2019 bar exams chairperson, Justice Estela Perlas Bernabe, ang resulta ng pagsusulit via live streaming sa website ng Korte Suprema. Ayon kay Bernabe, kabuang 2,103 ang nakapasa mula sa 7,685 na bar examinees. Katubas ito ng 27.36% na passing rate. Nangguna sa 2019 bar exams, si May Dayan Azores mula sa UST Legazpi na nakakuha ng 91.049% na grado. In arriving at this result, the court and bank had decided to lower the passing rate from 75% to 74% in light of, among other considerations, the discerned need for more younger and technologically adept lawyers to help different fronts of society as we meet the peculiar challenges brought about by the COVID-19 pandemic and transition to the new normal. Sa unang pagkakataon na bago ang nakagawi ang paraan ng pag-aanunsyo ng mga bar passers dahil sa COVID-19 pandemic. Ipinagbawal ng Korte Suprema ang pagtungo ng mga tao sa Supreme Court compound para abangan ang resulta ng pagsulit at hindi na rin pinaskil na listahan ng makapasa sa labas nito. Inapprove na lamang pangalan ng mga pumasa sa bar exams sa website ng Korte Suprema. Ito ay bilang pagtalima sa social distancing at sa umiiral na enhanced community quarantine para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Binati naman ni Justice Bernabe ang mga bar passers kasabay ng pagpalaas mga ito sa kanilang responsibilidad bilang mga abogado, lalo na sa panahon ngayon ng krisis sa kalusugan. Passing the bar is truly an extraordinary feat of which you should all be proud of. After you take your oath and sign the roll of attorneys, you will become full-fledged members of this noble profession. Always be reminded that with the distinction you gain as lawyers comes the concomitant responsibility to further the ideals of justice and the rule of law. Our society, especially during these most trying times, beckons you to not only become learned experts, but more so, to fight for the cause of the oppressed, to advance the pleas of the helpless, and to inspire others as a living example of integrity above all. Para sa Ego News, Moira Encina, we live in interesting times. Kasabay ng paglalabas ng listahan ng 2019 bar exam passers ay inanunsyo ng Supreme Court o SC na ipagpaliban muna ang nakatakda sanang bar exams ngayong taon dahil sa coronavirus outbreak. Mismong si Associate Justice Marvic Leonen na umuupong 2020 bar examination panel ang nag-issue ng bar bulletin ukol sa bar exam postponement. Ayon sa SC, sa darating na Hunyo nila ilalabas ang panibagong petsa ng eksaminasyon na posibleng gawin sa 2021. Ang next round ng bar examination ay isasagawa sa Maynila at Cebu City. Sa kaugnay ng balita, nagpaabot ng pagbati ang Malacanang sa mga pumasa sa 2019 bar examinations. Kasabay nito ang paghimok ng palasyo na magtrabaho ang mga ito sa gobyerno. Si Vic Sumintak sa detalye. Nagpaabot ng mainit na pagbati ang Malacanang sa mga pumasa sa 2019 bar examination. Sa statement na inilabas ni Presidential Spokesman Secretary Harry Roque, hinimok ng palasyo ang mga bagong abogado na ikonsidera ang pagpasok sa legal practice sa gobyerno. Pinayuhan ni Roque na isa ring abogado ang mga bar passers na itaguyod ang batas at pagtatanggol sa legal na karapatan ng bawat mamamayan. Batay sa resulta ng bar exam na inilabas ng Korte Suprema sa pangunguna ni Justice Estela Perlas Bernabe, ang chairperson ng 2019 bar exam, pumasa ang 2,103 mula sa 7,685 na bar examinees o 27.36% passing rate. Para sa Eagle News, Vic Sumintak, we live in interesting times.
Samantala, 2 tauhan ng Bureau of Fire Protection o BFP ang kabilang sa listahan ng mga nakapasa sa November 2019 bar examinations. Sa Facebook post ng BFP National Capital Region, nagpaabot ito ng pagbati kina Fire Officer 3 Marco Arpon na nakatalaga sa BFP Mandaluyong City at Fire Officer 1 Kim Austin Padilla na naka-assign naman sa NCR Regional Office dahil sa kanilang achievements. Sa iba pang balita, naninindigan ng Philippine National Police na mas matimbang pa rin ang public health kumpara sa right to privacy ng sinumang individual. Ginawa ni PNP Chief Police General Archie Gamboa ang pahayag kasunod ng insidente sa Dasmariñas Village kung saan binastos at pinagbumura ng negosyante ang isang pulis. Handa rin daw ang PNP na suportahan ang kanilang mga tauhan na maharap sa kaso dahil sa pagtupad sa kanilang tungkulin. Ang detalye sa report ni Bar Gabriel. Magkasamang ininspeksyon ni PNP Chief Police General Archie Gamboa at NCRPO Chief Police Major General Dibolsinas ang ilang quarantine control point sa Metro Manila. Kabilang sa mga binisita nila ang control point sa NLEX Camachile, Malanday Valenzuela at ang control point sa Sampaloc, Maynila. Layo ng inspeksyon na kamustahin ang sitwasyon ng mga pulis at kung paano nila ipinatutupad ang mga itinakdang guidelines sa ilalim ng Enhanced Community Quarantine na mai-extend hanggang sa Mayo 15. I want to see for myself what's happening in the field. And remember, hindi naman sa nagiging excuse, no? But remember, tao rin ng mga pulis. No? Nakikita nyo yung condition dito, napakainit. No? But sabi ko nga sa kanila, hindi natin pwede maging rason yun because of expected from us. So, I hope also the public would understand na ginagawa naman ng lahat ng kapulisan to implement, especially those that have been handed down by the Interagency Task Force, of which I am a member. No? Pinuntahan din ni Gamboa ang Makati City Police Substation 5 sa Ayala, Makati. Ito ang nakakasakop sa Dasmariñas Village kung saan binastos at pinagbumura ng negosyante ang isang pulis kamakailan matapos nitong sitahin ang katulong na walang suot na face mask habang nagdidilig ng halaman sa labas ng bahay. Dito muling iginiit ni Gamboa na mas matimbang pa rin ang public health kumpara sa right to privacy ng sinumang individual. Remember, when policemen go to your houses or when you are confronted with policemen, naka-uniform yon. So hindi mo pwede sabihin na hindi mo kilala na person in authority yon. Kasi with the kind of situation, it's not unusual for policemen to be there in any part of the country. Di ba? Kasi nga, we're implementing something. So, depende rin sa appreciation ng police kung inaapakan yung kanyang pagkatao. But mind you, the main leverage there is pag may binayolate ka na. So when you are told to calm down, you are told that you are arrested for this reason, and you start to behave not in accordance with the normal behavior you're supposed to have, then the PNP personnel has always the right to do the arrest. Sa harap nito, tiniyak ni Gamboa na nakahanda ang PNP na suportahan ang kanilang mga tauhan na mahaharap sa kaso dahil sa pagtupad sa kanilang tungkulin. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, we live in interesting times. Mga kaso ng COVID-19 sa Quezon City nabawasan. Bilang naman ng mga gumagaling patuloy na nadaragdagan. Si Eden Santos sa detalye. Walang naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa Quezon City sa nakalipas na 24 na oras. Batay sa tala ng Department of Health, as of April 28, 2020 ay bumaba sa 1,259 ang mga kumpirmadong kaso kumpara sa 1,261 nitong April 27, 2020. Tumaas naman sa 182 ang number of recoveries matapos maitala sa 27 ang mga bagong gumaling sa virus. Mas mataas ito sa 155 noong April 27, 2020. Wala namang naitalang bagong namatay sa lungsod-bunsod ng COVID. Nananatili naman ang mahigpit na implementasyon ng Extreme Enhanced Community Quarantine sa 34 na barangay sa Quezon City na kinabibilangan ng mga sumusunod.
Samantala, puno ng Hope 1 facility ng lungsod na may 41 confirmed at suspected patients, habang ang Hope Facility 2 naman ay may available pang 152 beds. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. May ilang tip na ibinahagi si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri kung paano niya nilabanan ang COVID-19 at gumaling mula sa nakamamatay na sakit. Atin itong alamin sa report ni Mean Corbera. Ibinahagi ni Senate Minority Leader Juan Miguel Zubiri ang ilang tips kung paano niya nilabanan at paano gumaling sa coronavirus disease. Si Zubiri ay isa sa 3 senador na nagpositibo pero nakarecover sa COVID-19. Ayon kay Zubiri, ang mga pasyenteng positive ngayon sa virus dapat magkaroon ng tamang mindset at positive attitude na kaya nilang labanan ng virus. Importante rin anya na i-isolate ang sarili sa mga kapamilya at iba pang kasambahay para matigil ang human transmission, agad kumonsulta sa mga medical expert para sa tamang medical advice at i-monitor ang sarili sa mga sintomas. 1,000 mg ng paracetamol din ang kanyang iniinom kada 6 na oras batay sa payo ng mga doktor at regular na magmumog ng mainit na tubig na may asin para maiwasan na umabot ang virus sa kanyang baga. Mula umaga hanggang hapon, umiinom rin anya siya ng green tea na may halong luya dahil batay anya sa mga eksperto, nakakatulong ito para patayin ang virus. Importante rin anya na palakasin ang immune system sa pamamagitan ng pag-inom ng mga vitamins at masusustansyang pagkain, manalangin para hindi maapektuhan ang mental health at sumunod sa mga itinatakdang protocol ng Department of Health. Nabatid na umabot ng 36 na araw bago tuluyang makarecover si Zubiri sa virus. Apela ng senador sa publiko manatili sa loob ng bahay at maging bahagi ng solusyon ng gobyerno para hindi na kumalat ang sakit. Samantala, nais naman ni Senador Sani Angara na ipagbawal muna ang handshaking o pakikipagkamay para maiwasan ang transmission ng COVID-19. Naghain na ng Resolution number 374 si Angara na nagbabawal sa pakikipagkamay habang hindi pa nare-resolba ang COVID pandemic. Iginit ni Angara na bagamat nakaugalian na ng mga Pinoy, mismo ang World Health Organization ang nagsabing malaking banta sa kalusugan ng lahat ang simpleng pakikipagkamay. Maaari kasing maipasa ng sinumang COVID positive ang virus kapag hinawakan nito ang mga contaminated objects o kahit bahagi ng katawan ng sinumang tao. Si Angara ay isa rin sa mga gumaling matapos mahawahan ng virus. Para sa Eagle News, Mean Corbera, we live in interesting times. Isang kababayan nating COVID-19 patient sa bansang Spain ang gumaling na matapos ma-confine ng ilang araw sa ospital. Ayon sa pamangkin ng pasyente na si Luel Talbo, na isang dentista sa Espanya, 7 araw na pinatulog ang kanyang tiyahin dahil ubo ng ubo at para makapagpahinga. Eksklusibong nakapanayam ni EBC Spain correspondent Lynn Tumbaga Diez, si Talbo, at narito ang kanyang report. Ang Espanya ay isa sa may pinakamaraming kaso ng COVID-19 sa Europa. Gayunpaman, marami din ang kaso ng mga COVID-19 survivors, gaya na lang ni Leonora Talbo, 57 taong gulang at naninirahan sa Barcelona, Spain. Narito ang aking naging panayam sa kanyang anak na kanyang pinahintulutan na maglahad ng kwento tungkol sa kanyang pakikipaglaban sa COVID-19. Kailan po ninyo nalaman na positive po ang nanay nyo sa COVID-19? Bago po nila kunin ang nanay ko sa bahay niya, siya ay may sakit na po. Meron siyang lagnat, ubo, diarrhea at nahirapan na po siya huminga. Noong nasa ospital na siya, sinabi po ng doktor, yung unang test niya, negative daw po sa COVID-19. Kasi sa bunganga nila kinuha yung laway. Tapos sinulit po yung test. Sa pangalawang pagkakataon, kinuhanan po siya ng laway po sa pulmon. So, nagpunta po ba siya agad sa hospital o pumunta po ang doktor sa bahay po ninyo? Hindi po siya nagpunta ng hospital kasi inisip po ng nanay ko na pangkaraniwang sakit lang po yun. Yung 4 na araw siyang may sakit, paracetamol lang po ang gamit niya. Pero palala po ng palala, nararamdaman niya. Kaya ako at ang aking pinsan na si Dr. Irene Ramos,
tumawag kami sa 112 at sa 061. Napakarami po namin tawag sa kanila. Sumasagot naman po sila agad pero dumating yung ambulansya sa pangalawang araw na po. Kasi may mga pagkakataong ngayon, maraming tumatawag sa kanila na mga pasyente at punong-puno po ang ospital. Bakit ho siya kailangan patulugin sa loob ng halos 7 araw? Pagkapasok po ng nanay ko sa ospital, dinala siya agad sa ICU room para talagyan ng oxygen. Kasi yung pagkakataong ngayon, nahirapan na po siyang huminga at pinatulog po siya ng halos 7 araw. Pinatulog po siya para hindi po siya upo ng upo, para daw po mas effective yung oxygen. At kahit siya po ay tulog, alam po namin ang kanyang kalagayan araw-araw. Araw-araw po kasi tumatawag yung mga doktor niya sa amin. Simula noon, sa ospital po siya hanggang ngayon, pagkalabas niya, tumatawag pa rin po sila. Para tanungin kung uminom siya sa tamang oras yung mga gamot. So ano po yung mensahe nyo sa mga tumulong sa inyo? Una po sa lahat, nagpapasalamat po sa Panginoong Diyos at hindi niya pinabayaan ang aming nanay. Binigyan niya pa po kami ng pagkakataon na makasama siya. Salamat din po sa lahat ng inyong mga panalangin para gumaling ang aming ina. Naging kakaiba ang kaso ni Leonora sa ibang kaso ng COVID-19 dahil sa sobrang hirap niya sa paghinga dahil sa malimit niyang pag-ubo kung kaya napagpasya ng mga doktor na siya ay patulugin sa loob ng halos 7 araw. Ang kaso ni Leonora Talbo ay isang inspirasyon sa atin na anuman ang hirap ng pagsubok na hatid ng COVID-19 ay atin itong mapagtatagumpayan sa tulong at awa ng Diyos. Mula sa Barcelona, Espanya, ako si Lynn Bautista Tumbaga Diaz. We live in interesting times. Abangan, higit 600 motorista na huli at naisyuhan ng ticket sa Rodriguez Rizal dahil sa paglabag sa travel ban at iba pang violation sa gitna ng umiiral na enhanced community quarantine. Mga estudyante sa elementarya at senior high school sa Makati City na nagsipagtapos ngayong taon makakatanggap ng cash incentives mula sa lokal na pamahalaan. Tutukan ang mga balitang yan sa pagbabalik ng mata ng Agila. Magtatagumpay tayo, salamat. Kung mag-fail tayo, salamat. Ang importante po, sinubukan natin, ginawa natin yung makakaya natin. Napatunayan ko na yung talent na binigay sa akin ng Diyos, mas may expose pa. Kaya sa mga ibang artist dyan, lalo na sa mga may kapansanan din, mag-explore pa tayo ng ibang bagay tulad nito. Huwag tayong magtago, huwag tayong mahihiya. Gawin natin kung ano yung gusto talaga nating gawin. This program is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Vet-approved NutriChunks, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo ganado ang fur babies nyo. Listo ganado sa NutriChunks. Co-presented by Hubert, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Hubert, your ultimate NEPS and air conditioning solutions. Vita Herbs Philippines Green Coffee. Masarap, mabango, at healthy pa. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. New San Jose Builders Incorporated. Unlad Incorporated International, fight against global poverty. In participation with
Rain or shine, elastomeric waterproofing paint. Color for protection for your home. Matimco. Matimco is wood. Wood is Matimco. Our Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. CompuZell Computer Services, ID card and lanyard manufacturer. Saisho International Trading Corporation. DN Steel. EMAT UPVC Roof Corporation. To date, SMC Infrastructure remains at the forefront of Boracay Airport's modernization. The current and long-term developments include the construction of an international airport passenger terminal and the extension of the existing runway to better serve bigger aircrafts, providing tourists with world-class access to this slice of paradise. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved NutriChunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa NutriChunks. Mahigit sa 6 na raang motorista na ang nahuli at na-issue ng ticket sa Rodriguez Rizal dahil sa paglabag sa travel ban at iba pang violation sa gitna ng umiiral na enhanced community quarantine. Muli namang nakapagtala ang Municipal Health Office ng bagong kaso ng COVID-19 sa kabila ng mahigpit na pagpapatupad ng ECQ. Ang detalye sa report ni Marga Bell. Umakyat na sa 19 na residente ang kumpirmadong tinamaan ng COVID-19 sa bayan ng Rodriguez Rizal. Base sa tala ng Municipal Health Office, pinakahuling nadagdag sa listahan ang isang residente ng Barangay San Isidro na hinihinalang nahawa ng sakit sa ibang lugar. Kasalukuyan ang nagpapagaling ang pasyente habang nagsasagawa na ng contact tracing at monitoring sa kanyang mga nakasalamuha. Mayroon pang 32 suspected person under investigation at isang probable PUI. Samantala, mas pinaigting ng Rodriguez Municipal Transportation Management and Development Office o MTMDO ang pagpapatupad ng transportation ban sa gitna ng umiiral na ECQ. Ayon kay Vicente Perez, Operation Officer ng MTMDO, mula noong March 17, umabot na sa mahigit 600 motorista ang nahuli at natikita nila dahil sa iba't ibang violation. Kasama na rito ang pagbiyahe ng walang quarantine pass, walang lisensya, walang rehistro at iba pang traffic violation. Tinitikitan din at ini-impound ng MTMDO ang mga motorsiklo na bumabiyahe bilang mga habal-habal. Ngayon medyo na-minimize natin kasi marami na tayo na-impound na motor, mga motorcycle na habal-habal. Minimize natin at marami tayong natikitan. Aminado naman si Perez na minsan ay pinagbibigyan at winawarningan lang nila ang ilang motorista dahil na rin sa humanitarian consideration, gaya ng pagbili ng pagkain at gamot. Pero iba raw ang usapan kung taga-barangay San Jose ang kanilang nasisita, lalo't isinailalim na sa total lockdown ang lugar simula noong Lunes. Kami po ay nakikiusap. Siyempre, napapagod din kami. Sana po ay manatili muna tayo sa bahay para naman tayo ay may contribution sa bawat isa na hindi tayo magkahawan. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, we live in interesting times. Hiniling ng Department of Trade and Industry o DTI ang state-run lenders na Development Bank of the Philippines o DBP at Land Bank of the Philippines na mag-secure ng 30 billion pesos para sa loan program nito. Ayon kay Trade Secretary Ramon Lopez, layon ng programa na matulungan ang mga micro, small and medium enterprises o MSMEs na makarecover mula sa istriktong quarantine measures na ipinatutupad para mapigilan ang COVID-19. Anya, ang nasabing halaga ay gagamitin para sa lending activities ng DTI para sa working capital requirements ng MSMEs na magsisimula lamang pagkatapos na maalis ang Enhanced Community Quarantine o ECQ. We have asked DBP and Land Bank to secure mga 30 billion pesos para sa ganitong lending activities na low interest. Ito po kasi ay may kasamang pag-inspect din ng kanilang negosyo. So, ibig sabihin, nag-ooperate na ho. So,
Hindi ho namin magawa kasi under ECQ. Kaya ito po ay mag-uumpisa sa pag-lift po ng ECQ natin. Dagdag pa ng DTI, ang loan ay gagamitin para matulungan ang mga maliliit na negosyo na makarecover sa mga nawalang kita. Ang interest rate nila ay nasa 0.5% kada buwan at may grace period sa pagbabayad hanggang sa humupa na ang economic crisis. Naglabas ang State-Run Home Development Mutual Fund o Pag-ibig Fund ng nasa 932 million pesos na loan sa gitna ng implementasyon ng Enhanced Community Quarantine. Ayon kay Pag-ibig Fund CEO Ahmad Rizaldi Moti, saklaw ng nasabing halaga ang calamity loans at multi-purpose loans. Mulaan niya sa inilabas na halaga ay natulungan na ang halos sa 57,000 na miyembro nito. Sabi ng Pag-ibig, sa MPL program, ang mga kwalipikadong miyembro ay maaaring humiram na hanggang 80% ng kanilang kabuang Pag-ibig regular savings na kinabibilangan ng kanilang buwanang kontribusyon at kontribusyon ng kanilang employer at naipong accumulated dividends. Maaari nilang bayaran ang loan sa loob ng 24 na buwan at may interest rate na 10.5% per annum. Samantala, ang calamity loan ay ibinibigay sa mga miyembro na nasa mga lugar na nasa ilalim ng ECQ at maaari ring humiram na hanggang 80% ng kanilang kabuang savings at may interest rate na 5.95% per annum. Ilalabas ng Government Service Insurance System o GSIS ng mas maaga sa itinakdang petsa ang pensyon ng mga miyembro nito. Ayon kay GSIS President and General Manager Rolando Macasaet, sa karaniwan ay inilalabas nila ang pensyon kada ika-8 ng buwan. Pero sa Mayo ay ilalabas niya ito ng mas maaga. So far, ang umutang sa amin, almost 40,000 na po. At saka mahigit na almost 4 billion na po ang na-release namin sa lahat ng loans. At saka ito po, nagawa po namin to online lahat po. Kaya itong programa ho namin, tatagal ho ito hanggang July ho. So ina-expect ho namin na dadami pa po ito. Dagdag pa ng GSIS, tumaas din ang bilang ng loans matapos na ipatupad ng ahensya ang online processing. Nais ng mga senador na ipagpaliban na sa Setyembre ng taong ito ang pagbubukas ng klase sa mga pampubliko at pribadong eskwelahan sa buong bansa. Ito'y dahil sa epekto ng COVID-19 sa Senate Bill No. 1438 na inihain ni Senate President Vicente Soto. Pinaambiyendahan ito ang Section 3 ng Republic Act No. 7977 o Act on Lengthening of School Calendar. Nakasaad sa naturang batas na dapat magsimula ang school year tuwing unang Lunes ng Hunyo hanggang huling araw ng Agosto. Sa panukala ni Soto, iginit nito na mismong ang Interagency Task Force ang nagsabing ang mga batang may edad na 0 hanggang 20 ay mas malaki ang posibilidad na mahawaan ng COVID-19. Nakasaad sa panukala na sa mga eskwelahan na hindi pa natatapos ang kanilang huling quarter, maaaring gumamit ng online teaching o social media para magturo. Depende sa itatakda ng Department of Education. May inihain na ring hiwalay na panukalang batas si Senador Joel Villanueva. Sa Senate Bill 1452, nais ding paamyandahan ang Republic Act 7977 at pinalilinaw na kapag may deklarasyon ng State of Emergency, State of Calamity o katulad ng COVID pandemic, maaring i-delay ang pagbubukas ng klase depende sa lugar o rehiyon para sa kaligtasan ng mga guro, estudyante at ng mga school staff. Posibleng magpatupad ng new normal policy ang Department of Education sa pagbubukas ng klase. Ito ay dahil mahigpit na ipatutupad ang social distancing. Kaya ang mga dating siksikang classrooms asahang luluwag. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye. Mula sa dating siksikang classroom, partikular sa mga pampublikong paaralan, aalog-alog na mga silid-aralan na ngayon ang inaasahang sasalubong sa mga estudyante sa pagbubukas ng susunod na school year. Ayon kay Director Abraham Abanil ng Information and Communications Technology ng Department of Education, 15 hanggang 20 estudyante lang sa bawat klase ang target nila para sa darating na school opening.
Ito ay para masiguro na masusunod ang social distancing bilang pag-iingat sa COVID-19. Ang ina-expect ko natin na maliliit yung mga class sizes natin. Primarily dahil kailangan natin ma-implement yung strict na social distancing measures. We expect na magkakaroon lang ng mga 15 to 20 students bawat klase pagdating nitong upcoming school opening. Ang ibang mga bata, ina-expect natin na doon lang sila sa bahay. Hindi naman sila nandun sa bahay para walang ginagawa. Kailangan din natin sila mapagtuloy sa kanilang mga pag-aaral. Kaya magbibigay kami ng mga alternative modes of learning using technology, using mga paper-based activities para sa ating mga para makapagpatuloy yung pag-aaral ng ating mga kabataan. Bagamat hindi pa nagsisimula ang mga klase, regular din anya ang mga isinasagawang disinfection operation sa mga eskwelahan para masiguro ang kaligtasan ng mga guro at estudyante sa oras na magsimula na ang klase. Target din anya ng DepEd na maglagay ng mga quarantine area sa mga eskwelahan upang agad na ma-isolate ang mga guro o estudyante na makikitaan ng sintomas ng COVID-19. Aminado si Abanil na maraming hamon ang kinakaharap ngayon ng DepEd dahil sa epekto ng COVID-19 pandemic. Marami kaming hinaharap na mga obstacles pagdating dito sa ating new normal. Unang-una, doon sa ating isa sa major interventions namin is magbigay ng mga e-books para sa ating mga bata. At ilalagay namin to sa aming website na tawag namin yung DepEd Commons. Ginawa na namin itong libre for users who are accessing through Smart or Globe. Libre na to pero kailangan namin lagyan ng e-books para in case magkaroon ng class suspensions or hindi pwede pumasok yung bata. Bawat linggo ng ating school calendar, magkakaroon niya ng e-book for each grade level and each subject area. Nagsagawa na rin anya sila ng mga online training sa mga guro upang sanayin ang mga ito sa online teaching bilang isang paraan ng pagtuturo kung kinakailangan, depende sa sitwasyon. Mga division personnel namin, nag-conduct na kami ng online trainings kung paano mag-develop ng e-books for about 1,700 personnel. And after that, kailangan din natin ma-train yung ating mga teachers, kasi hindi naman sila sanay sa ganitong klaseng modality of teaching. So we have to do trainings in a situation where hindi tayo pwedeng magkaroon ng mass gathering. So we have to rely on online trainings. Nag-pilot na kami actually this month ng mga webinars na consisting of 17,000 participants. Nakapag-conduct na kami ng 4 na ganitong klaseng training and naka-reach na kami ng 70,000 teachers. Marami pang teachers na kailangan namin ituro with regards to these particular modalities. 900. Kaugnay nito, umapila naman ang DepEd sa mga magulang na tiyakin ang suporta sa mga kabataan dahil sa kasalukuyang sitwasyon, mas maraming oras silang nananatili sa kanilang mga tahanan. Very important dito yung parental support. Kasi sa ngayon, much of the time, yung ating mga bata will be staying at home. Kailangan mag-guide ng parents on how to use technology, especially dun sa mga early grades and even dun sa mga upper grades. Kailangan nila ma-motivate yung mga bata, yung mga anak nila para maggawin yung mga activities na ina-assign ng ating mga guro pagdating sa upcoming na school year. Para naman sa mga estudyante ayon sa DepEd, maraming magagawa gamit lamang ang mga cellphone para hindi masayang ang oras habang nasa bahay, kagaya ng pagbabasa ng mga e-book na makikita sa kanilang website. Para sa Eagle News, Madeline Villar-Moratillo, we live in interesting times. Makakatanggap ng cash incentive sa mga estudyante sa elementary at senior high school na nagsipagtapos ngayong taon sa Makati City mula sa lokal na pamahalaan. Inanunsyo ito ni Mayor Abigail Binay sa isang pahayag. Sinabi ng alkalde na ang cash incentive sa ibibigay na sa nasa 11,713 na grade 6 at grade 12 students na nagsipagtapos sa mga pampublikong paaralan sa lungsod. Layon-anya ng pamahalaan ng lungsod na mabigyan ng karagdagang panggastos ng pamilya ng bawat graduate, lalo-lalo na mga magulang na nawalan ng hanap buhay dahil sa ipinatutupad na enhanced community quarantine. Tigi 1,000 pisong cash incentive anya ay ibibigay sa mga estudyanteng walang honor. 2,000 piso sa mga estudyanteng may honor.
3,000 piso sa mga estudyanteng may high honor at 5,000 piso sa mga estudyanteng may highest honor. Dagdag pa na Makati LGU gagamit ng contactless method o electronic money transfer para may pamahagi ang ayuda. Maaaring withdraw ang financial assistance sa pamamagitan ng GCash application ng mga beneficiary. Para matanggap ang cash incentives, ang mga target na benepisaryo ay kailangan mag-log-in sa student portal na www.proudmakatizen.com. I-click ang student portal at i-type ang 12-digit na learner reference number. Pagkatapos ay lalabas ang profile na mag-aaral at ang dalawang options kung paano nila makukuha ang cash incentive. Ang unang opsyon ay sa pamamagitan ng GCash electronic money transfer na ang cash aid ay matatanggap 3 araw matapos na magparehistro. Ang pangalawang opsyon ay matatanggap ang cash incentive ng personal sa paaralan kapag inalis na ang Luzon-wide Enhanced Community Quarantine. Instant noodles at delata maaaring gawing new normal na lutuin para sa buong pamilya. Nakasaad ito sa inilabas ng menu guidelines ng Department of Science and Technology, Food and Nutrition Research Institute o DOST-FNRI sa gitna ng umiiral na quarantine. Si Jennifer Cruz sa detalye. Kaliwat kanan ng pamamahagi ng mga lokal na pamahalaan ng food facts sa mga residenteng apektado ng Enhanced Community Quarantine o ACQ. Sa May 15 ay inaasahang matatapos na ang pinalawig na ECQ sa Metro Manila at iba pang high-risk areas. Habang ang ilang lugar sa bansa ay isa sa ilalim sa General Community Quarantine o ang New Normal simula May 1. Kabilang sa laman ng natatanggap na food facts ay ang instant noodles at dilata. Kaugnay nito, sinabi ng Department of Science and Technology, Food and Nutrition Research Institute o DOST-FNRI na kailangan na nating harapin ang tinatawag na new normal, lalo na kung ang pag-uusapan ay ang budget sa pagkain. Ang sagot ayon sa DOST-FNRI ay ihalo ang gulay sa natatanggap na food packs gaya ng noodles at dilata. Anila na bukod sa masustansya ay swak pa sa ating budget. Sa pagkain ng gulay, matutugunan nito ang kinakailangang bitamina at mineral ng ating katawan na panlaban sa sakit at impeksyon. Halimbawa ay ang green leafy vegetables. Kaugnay nito, naglabas ang ahensya ng menu guide ng mga putahing tulad ng instant noodles with veggies and egg, veggie sardines and miswa, veggie sardines with odong, tuna sayote carrot gisado, sotanghon with corned beef, at marami pang iba. Hinihimok ng ahensya ang publiko na bisitahin ng DOST-FNRI website kung saan makikita ang menu guide calendar. Naglalaman din ng menu guide ng mga cycle menu na magagamit sa pagpaplano ng pagkain para sa pamilya. Ayon sa FNRI, hindi masamang kumain ng mga pagkaing delata o instant noodles, pero kailangan lamang ang katamtamang dami at hindi dapat araw-araw. Maaari nila itong maging new normal na pagkain kung sasamahan ng mga masustansyang gulay. Para sa Eagle News, Jennifer Cruz, we live in interesting times. Handang-handa na ang Philippine Arena at Ciudad de Victoria Complex para tumanggap ng mga COVID patients. Kasama rin sa tatanggapin ng mga suspected at may probable case ng COVID. Ipinakita mismo sa Net25 News Team ang loob ng quarantine sites at ito ang ididetalye sa atin ni Erlo Bringas. Erlo. Eli, sa mga susunod na araw ay magagamit na itong itinalagang mega quarantine facility dito sa Ciudad de Victoria Complex. Particular dito yung 3 tent, maging yung garden suites na magsisilbing quarantine sites din ng mga owing OFW ngayong gabi at inaantabayanan na nga ito hanggang sa mga oras na ito. Nakahanda na ang garden na suites at marami pang pasilidad katulad ng 3 tents dito sa Ciudad de Victoria Complex na Iglesia ni Cristo sa Bukawi, Bulacan na magsisilbing COVID-19 mega quarantine facility. Ngayong gabi dadating at inaantabayanan na dito ang 87 na OFW mula sa European countries katulad ng Italy at dito muna sa garden suites manunuluyan habang nasa ilalim ng quarantine. 4 na po sa mga ito ay positibo sa COVID-19 at ang iba naman ay suspect at may probable case. Ang garden suites ay eksklusibong ipinasilip sa Net25 Eagle News Team kanina ng Maligaya Development Corporation ang siyang nangangasiwa dito sa Ciudad de Victoria Complex.
maging doon sa pagsasaayos at pagtatayo rin ng mga magsasalbing quarantine sites dito sa complex. Kompleto ito sa gamit tulad ng kama, refrigerator, may sariling palikuran at marami pang iba. Maging ito din ay fully air condition at para maging komportable ga lahat ng mananatili dito na sasailalim sa quarantine. Sa isang bahagi naman ng garden suites, ganito din ang gagamiting temporary barracks ng mga medical frontliners na magpapacilitate ng mga COVID-19 patients dito sa Philippine Arena Complex. Ayon kay Alexis Calderon, Coast Guard Medical Officer na nakatalaga dito sa Philippine Arena, mahigpit ang kanilang ipatutupad na protocols dito sa quarantine sites at tanging mga authorized lamang na personnel ang makakapunta dito. Narito ang pahayag natin kay Alexis Calderon mula sa Philippine Coast Guard kanina. The government po is very appreciative po sa efforts po ng ating kapatiran po sa Iglesia ni Cristo, lalo-lalo na po kay Ka Eduardo Manalo po. Kami po ay gusto sa papasalamat at sana po ay tuloy-tuloy po natin masuporta ng ating gobyerno sa laban natin sa COVID-19. Bukod sa Philippine Coast Guard ay mangasiwa rin dito ang DOH Bureau of Quarantine na siya ding tututok sa mga OFW na dadalhin dito na inaasahan ngang darating ngayong gabi. Samantala nagpasalamat muli ang pamahalaan sa Iglesia ni Cristo sa pagpapagamit ng mga pasilidad dito sa Ciudad de Victoria na napakalaking tulong nila sa paglaban na bansa sa COVID-19. Samantala bukas ay nakatakda naman ng turnover ceremony ng mga tents dito sa Philippine Arena Complex na magsasalbing karagdagang COVID-19 mega quarantine facility. At sa mga susunod na araw din, Eli, ay inaasahan naman na magsisimula na rin tumanggap ng mga COVID-19 suspect, probable at confirmed cases dito sa Philippine Arena Complex. Live mula rito sa Ciudad de Victoria, Bukay, Bulacan, para sa Eagle News, Arlo Bringas, we live in interesting times. Maraming salamat kay Erlo Bringas Live, nagulat mula po sa Philippine Arena. Abangan, Senate Minority Leader Franklin Drilon hiniling kay Labor Secretary Silvestre Bello na pauwi na sa bansa ang Labor Attaché sa Japan o sa Taiwan. Bilang ng mga gumaling sa COVID-19 sa San Jose del Monte, Bulacan, muling naragdagan. Yan ay iba pang pumapagaspas ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila. Galing ko lang ng grocery. Siyempre, hindi ko hahayaan na pumasok ang COVID-19 sa bahay at mapahamak ang pamilya ko. Kaya iwan ko ang sapatos ko sa labas. At ngayon, maghuhugas ako ng kamay ng 20 seconds. O ayan, wala na ang virus. Tandaan, buhay ng pamilya natin na nakasalalay. Let's heal as one. Maliit pa sila, pina-practice ko sila. Hanggang natuto sila. Alos buong Pilipinas nalibot na namin. Ganun din sa ibang bansa. Ngayon, nakasa kami sa kasama dito sa kompetisyon ng Tagisan ng Galing. Siyempre, excited kami. Yung app namin, ipakikita namin sa karamayang nanonood. Kasama ko po ang aking tatay at ang tawag po sa amin ngayon ay the Father and Daughter Balancing Act. This program is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Vet-approved NutriChunks, the only premium dog food with active boost for optimum energy and prebiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo ganado ang fur babies nyo. Listo ganado sa NutriChunks. Co-presented by Kubert, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Kubert, your ultimate MEPS and air conditioning solutions. Vita Herbs Philippines Green Coffee. Masarap, mabango, at healthy pa. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. New San Jose Builders Incorporated. Unlad Incorporated International. Fight against global poverty. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint. Color for protection for your home. Matinco,
Matimco is wood. Wood is Matimco. Our Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. CompuZell Computer Services, ID card and lanyard manufacturer. Saisho International Trading Corporation. DN Steel, EMAC UPVC Roof Corporation. The Metro Rail Transit 7, or MRT-7, is a planned rail and road project from North Avenue, Quezon City to San Jose del Monte, Bulacan, with 14 stations, which can service 650,000 passengers daily. And very soon, the construction of the New Manila International Airport in Bulacan, Bulacan is expected to accommodate 100 million passengers annually and promises to be another significant contribution to progress in the Philippines. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved NutriChunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa NutriChunks. Umapela si Senator Francis Pangilinan sa gobyerno na bilisan ang paglalabas ng financial aid sa mga magsasakang apektado ng COVID-19. Anya, ito ay para muling makapagsimula ang mga magsasaka ng pagtatanim at hindi magkaroon ng kakulangan sa supply ng pagkain. Dismayado ang senador dahil batayan niya sa ikalimang report na isinumite ng Pangulo sa Kongreso. Umaabot pa lang sa 53,881 na mga magsasaka ang nabigyan ng financial subsidy sa ilalim ng Social Amelioration Program ng gobyerno. Anya, ito ay katumbas lamang ng 9.11% ng 591,246 na target ng mga Rise the Farmer. Halos isang buwan at kalahati matapos ang nangyaring lockdown. Umaabot lang, Anya, sa 645 million ang nagamit sa 3 billion na inilaang pondo. Inirekomenda ng senador na bawasan ang napakahabang proseso sa pagkuha ng financial aid at gamitin ang mga third-party at regional partners ng Land Bank, kaya ng Development Bank. Nagbahay-bahay ang mga opisyal at volunteer ng Barangay Tandansora, Quezon City upang maisaayos ang mga kwalipikadong beneficiary ng DSWD. Si Agila News Correspondent Ian Jasper Eliazar sa detalye. Patuloy ang isinasagawang house-to-house screening ng mga volunteers sa mga residenteng taga-barangay Tandansora sa Quezon City kasama mga barangay tanod at pulis para maayos na ang mga pangalan ng mga bibigyan ng 5,000 to 8,000 pesos na tulong mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ayon kay Arnold Ayala na isa sa mga volunteers na siyang nangunguna sa pamamahagi ng mga social amelioration form ay takot at pangamba ang kanilang sinusuong sa tuwing kakausap sila ng mga residenteng maaaring mabigyan ng tulong. Doon po sa mga na-encounter namin, mahirap po. Kasi pinapasok po namin yung area, hindi namin alam yung risk ng sarili namin na baka mamaya yung meron ng yung area pinapasok namin, meron na palang mga income positive. Hindi po kasi namin alam yun. Kinakatok po namin yung mga bahay-bahay nila para iparating sa kanila yung mga programa na ganito. Dumaan sila mismo sa briefing para maayos ang kanilang isasagawang interview na masusunod ang guidelines na pinapatupad ng DSWD. Naging emosyonal naman si Aling Wilfreda Bello nang hindi maging kwalipikado. Ngayon alam ko na, pero kasi kaya naman ako nagtatanong na paulit-ulit kasi nakikita ko pa sa TV na ang mga therapy at mga katulong pasok, di ba? Pero ngayon, naliwanagan ako kasi sa sinabi nila. Subalit, ipinaliwanag naman ng mga volunteers ng Social Services Development Department ang mga kwalipikadong beneficiary na siya namang naunawaan ng ginang. Anya pa ni Mylene Trusilla na isa din ng mga nangungunang volunteers na sana ay unawain din sila ng ating mga kababayan na sila ay sumusunod lamang sa mga pinapatupad na guidelines ng ipinapahamahagi na ayuda. Po sana ang masusunod, mas gusto po nga namin mabigyan lahat. Kaya lang po talaga po hindi po pwede. Kasi po mas may karapat dapat po talaga na mabigyan ng ayuda kumpara sa mga marami naman na at alam natin na magaganda naman yung buhay nila. Tapos meron naman silang mga inaasahan, meron din naman tumutulong sa kanila.
May inaasahan na sa higit 11,000 residente na may 22,000 families lang ng Barangay Tandasora ang mabibigyan ng tulong na ibibigay ng DSWD, subalit ito ay daraan pa rin sa verification na naturang ahensya kung sila ay kwalipikadong benepisyaryo. Para sa Eagle News, Ian Jasper Elazar, we live in interesting times. Samantala, hiniling ni Senate Minority Leader Franklin Drilon kay Labor Secretary Silvestre Bello na pauwiin na sa bansa ang labor attaché sa Taiwan. Tinawag ni Drilon na irresponsable, incompetent, unfit sa trabaho si labor attaché Fidel Macauyag at nabigong gawin ang kanyang trabaho na protektahan ang kapakanan ng libu-libong mga manggagawang Pinoy sa Taiwan. Kasunod ito ng hakbang ng opisyal na ipadeport ang Filipina caregiver na si Elanel Ordidor dahil sa pagbatikos sa Duterte administration na isa umanong uri ng cyber libel. Ayon kay Drilon, maghahain siya ng resolusyon para paimbestigahan ang issue. Sa halip na protektahan, tilaan niya naging prosecutor pa si Macauyag na maituturing na pag-abandona sa kanyang trabaho. Magandang balita, bilang ng mga gumaling sa COVID-19 sa San Jose del Monte, Bulacan, muling naragdagan. Si Eagle News correspondent Cez Rodil sa detalye. Muling nadagdagan ang bilang ng mga gumaling o nakarecovered sa COVID-19 dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Ayon sa Public Information Office ng lungsod, ang panibagong nakarecovered ay ang ika-11 na nagpositibo na galing sa Barangay San Manuel. Bukod pa ito sa dalawang nakarecover noong nakaraang linggo na taga-Barangay Santa Cruz at Barangay Kaypian. Samantala, nadagdagan naman ng isa ang kaso ng COVID-19 sa lungsod at ito ay mula sa Barangay Francisco Homes, Nara. Sa kasalukuyan ay may 20 COVID-19 confirmed cases ang naitala sa lungsod, ngunit 9 na lamang ang active cases dahil 6 na ang recoveries at 5 naman ang naitalang COVID-19 deaths. Ang bilang naman ng COVID-19 probable ay 54 at 66 naman ang suspects. Samantala, binisita naman ng Bulacan Governor na si Governor Daniel Fernando ang lungsod upang magkaloob ng mga karagdagang emergency food package na mula sa pamahalaang panlalawigan para sa mga taga San Jose. Para sa Eagle News, Cez Rodil, and we live in interesting times. Isang kawani ng gobyerno sa Atimonan, Quezon ang nagpositibo sa COVID-19. Si Eagle News correspondent Rowa Jean Ignacio ng DZEL Radyo Agila Lucena sa detalye. Isang government employee ang kauna-unahang naitala na nagpositibo sa COVID-19 sa Atimonan, Quezon. Ayon sa tala ng lokal na pamahalaan ng Atimonan, ang isang government employee ay permanenteng nakatira sa Zone 2 sa nasabing bayan. 35 years old, lalaki at kasalukuyang nagtatrabaho bilang government employee sa Lucena City. Walang sintomas na ipinapakita o tinatawag na asymptomatic. Sa ngayon ay na-confine ito sa health facilities sa Lucena City. Kasalukuyan ay ginagawa ang contact tracing at sa lahat ng posibleng nakasalamuhan nito ay isa sa ilalim sa strict home quarantine. Mahigpit din ipinatutupad ng lokal na pamahalaan ng Atimonan na kung lalabas ng kanilang mga tahanan para bumili ng mga pangangailangan ay magsuot ng face mask, dalhin ang quarantine ID pass at sundin ang social distancing. Samantala, lalo namang naghigpit ang mga otoridad sa mga papasok at lalabas sa Atimonan, Quezon para hindi na madagdagan ang bilang ng positibo sa nasabing bayan. Sa kasalukuyan ay mayroong 62 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa buong probinsya ng Quezon. Isa ang probable, 323 ang suspect, 7 ang namatay at 6 ang nakarecover. Mula dito sa DZEL Radyo Agila Lucena, dito sa probinsya ng Quezon, para sa Eagle News, Rowa Jean Ignacio, we live in interesting times. Hindi nasunod ang social distancing sa pamamahagi ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Lucena City ang financial assistance sa ilalim ng Social Amelioration Program dahil ito sa pagdagsa ng mga beneficiaries. May report si Eagle News correspondent Alan Llaneta.
Hindi na naipatupad ng Lucena City Social Welfare and Development Office ang umiiral na social distancing, makaraang dagsain sila ng mga taong kukuha ng financial assistance na mula sa Social Amelioration Program ng gobyerno. Makikita sa larawan ang maraming mga benepisyaryong dumagsa at talos magsiksika na ang mga ito. Nag-ugat ang lahat matapos na sabihin ng CSWDO ng Lucena na sa isang venue na lang sa bahagi ng Punsalan Gym sa Barangay 5 isasagawa ang pagbigay ng ayuda sa 11 barangay ng lungsod. Isinabay kasi ang pamahagi sa financial assistance sa panahon kung kailan lalabas ang mga mamayan sa kanilang bahay ayon sa kanilang Enhanced Community Quarantine Pass. Ayon sa DALG at sa panuntunan ng Interagency Task Force, dapat umanong ihatid ng mga kawani ng DSWD sa bahay-bahay ang perang manggagaling sa SAP. Sa post naman ng Lucena City Public Information Office, ipinaliwanag nilang ang kakulangan umano ng kawani ng CSWDO sa pangunguna ni Ginang Malu Maralit ang nagtulak para gawin na lang sa isang benyong pamimigay ng ayudang pinansyal. Para sa Eagle News, Alan Llaneta, we live in interesting times. Nag-donate ang aktor na si Christopher De Leon ng blood plasma sa St. Luke's Medical Center, Global City sa Taguig nitong Martes. Ito ay makaraang mag-negatibo na sa COVID-19 ang aktor. Sa Instagram account ng kanyang may bahay na si Sandy Andolong, makikita ang larawan ng ginawang pag-donate ni Boyet sa nasabing ospital. Sa caption nito, nagpasalamat ang aktres sa lahat ng doktor at medical staff sa nasabing ospital para sa pag-asiste sa kanyang mister. March 17 nang ibinalita ni Boyet De Leon na nagpositibo siya sa COVID-19. Abangan, anti-poaching rangers sa South Africa, sinusubaybayan pa rin sa tourism wildlife industry kahit na may COVID-19 health emergency. At mga engineers sa Nantes, France, nakabuo ng low-cost respirator. Ang detalye sa pagbabalik ng mata ng Agila. Magtatagumpay tayo, salamat. Kung mag-fail tayo, salamat. Ang importante po, sinubukan natin, ginawa natin yung makakaya natin. Napatunayan ko na yung talent na binigay sa akin ng Diyos, mas may expose pa. Kaya sa mga ibang artist dyan, lalo na sa mga may kapansanan din, mag-explore pa tayo ng ibang bagay tulad nito. Huwag tayong magtago, huwag tayong mahihiya. Gawin natin kung ano yung gusto talaga nating gawin. This program is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Vet-approved NutriChunks, the only premium dog food with active boost for optimum energy and probiotics that help strengthen immunity. Just like Catherine Bernardo, gawing listo ganado ang fur babies nyo. Listo ganado sa NutriChunks. Co-presented by Hubert, expert in air conditioning and electromechanical. Also engaged in structural, electrical, fire protection, plumbing, and sanitary services. Hubert, your ultimate NEPS and air conditioning solutions. Vita Herbs Philippines Green Coffee. Masarap, mabango, at healthy pa. Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. New San Jose Builders Incorporated. Unlad Incorporated International. Fight against global poverty. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint. Color for protection for your home. Matimco. Matimco is wood. Wood is Matimco. R Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. CompuZell Computer Services, ID card and lanyard manufacturer. Saisho International Trading Corporation. DN Steel. EMAT UPVC Roof Corporation. The Bulacan Bulk Water Project is a treatment facility that will provide bulk water to the 24 municipalities of Bulacan to meet the increasing water demand of its residents.
Through concessionaire, SMC Infrastructure also initiated the significant improvements of the Manila North Harbor Port, the country's busiest port. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved NutriChunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat, with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa NutriChunks. Hindi pa rin iwan ng anti-poaching rangers sa South Africa ang kanilang tungkulin na bantayan ang wildlife tourism industry. Ito'y dahil na rin sa ipinatupad ng travel ban doon bunga ng COVID-19 health emergency. Binabantayan nila ang mga hayop sa South Africa gaya ng mga elepante. Ang pangalaga sa wildlife ay bahagi ng industriya ng turismo sa South Africa. Nakaisip ng paraan ang mga engineers sa Nantes, France ng solusyon para makatulong sa gitna ng paglaganap ng COVID-19 sa kanilang lugar. Ito ay ang pagbuo ng low-cost respirator na tinawag nilang MacAir. Ayon sa mga engineer na bumuo nito, gumugol sila ng 3 linggo upang mabuo ito hanggang sa magkaroon ng prototype na gaya ng isang malaking central computer unit. Sinusubukan na ito ngayon ng mga eksperto sa pamamagitan ng ilang experiment. Nakikipag-ugnayan na ang Department of Agriculture o DA sa mga hog raisers sa Mindanao na magtransport ng sobrang pork products sa Luzon at Visayas. Sa isang pahayag, sinabi ni Agriculture Secretary William Dar na tinitingnan nila ang inisyal na 1,700 metriko tonelada ng karne ng baboy mula sa Davao at General Santos City na available para agarang may transport sa Luzon at Visayas. Lain-anya nito na mapatatag ang supply at presyo ng karne ng baboy. Tiniyak naman ang ahensya sa publiko na ang karne ng baboy mula sa Mindanao ay walang African Swine Fever o ASF at maganda ang kalidad. Isang low-pressure area ang binabantayan ng Pag-asa. Ayon sa Pag-asa, huli itong namataan sa layong 920 kilometers sa silangan Timog Silangan ng Davao City. Bukod rito, nakapaloob din ito sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ na nakaaapekto sa silangang bahagi ng Mindanao. Bukas, asahan ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Caraga at Davao Region. Maulap na papawirin na may ilang may hinang pag-ulan ang mararanasan sa Batanes at Babuyan Islands. Habang ang Metro Manila at ang nalalabing bahagi ng bansa ay makararanas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may ilang mga pag-ulan o localized thunderstorms. Abangan, UN Security Council na nawagan ng 3 buwan na tigil labanan sa buong mundo. Tunghayan ang bonding moments ng pamilya ngayong may lockdown. At balloon artist, nagbibigay kulay sa isang neighborhood sa Philadelphia, Pennsylvania. Ang lahat ng yan sa pagbabalik ng mata ng Agila. It says the best defense is still containment. We are in uncharted territory. Final volume 450. The 5 on to 100%. Construction eh.
Nasa linya po ng ating komunikasyon si 2019 bar exam sa top notcher na si Dayan May Azores na nagtapos sa UST Legazpi. Magandang gabi po sa inyo. Good evening po. Opo, attorney. At unang-una, pagbati sa inyo. At kayo po ang naunguna dito po sa 2019 bar exams. Kumusta ho kayo? Sobrang saya po. Hindi pa rin po makapaniwala. At ang Malacanang ay ipinabot po yung pagbati nila at hinikayat yung mga abogado na maglingkod sa gobyerno. Kayo, ano ho ang inyong balakin na ngayon po ay kayo ay naglilingkod sa COA at sa Commission on Audit, no? Ay balak ho ba kayo na maglingkod sa gobyerno, particular sa Department of Justice o sa Office of the Solicitor General o sa ibang ahensya ng gobyerno? Siyempre po, open naman po tayo sa pag-serve po sa gobyerno. Talagang nakikita rin po natin yung pangangailangan ng government po sa mga abogado. So, kung saan man pong agency or kung saan man pong kumpanya ako mas makakapagbigay po ng serbisyo at kung saan po ang mas magandang takaking landas kung saan ako mas magiging mabuting abogado, doon po tayo pupunta. So, isa rin po kayo CPA. Tama po yun, ha? Opo. So, ngayon ay CPA lawyer na po kayo at so, ano ho ang ginawa nyo, pwede nyo ho bang maibahagi sa ating mga nanonood ngayon yung sa paano nag-review kayo at habang kayo ay nagtatrabaho? Ayun po. Nung naglolo po ako, working student po talaga ako. Kailangan po talaga ng matinding time management. Pero po nung nagre-review naman po, COA is kind enough to give the leave of absence para makapag-review po ako sa Manila. So, yung inisip ko talaga is to give it my all. So, I prepared a schedule po and stick to that schedule to discipline myself para talaga po maabot yung gusto ko pong makamit. So, kayo ba ay mananatili dyan po sa Legazpi or may option ho kayo na magtungo dito po sa Manila, pumasok sa mga malalaking ahensya ng gobyerno or sa mga malalaking law firm? Hindi ko naman po sinasara ang pintuan ko na sa possibility po na baka mag-move po ulit ako sa Manila. Kasi kung andyan po talaga yung opportunity and kung andyan po talaga kayo makakapaglingkod ng mas mabuti. So, pero siyempre hindi naman po natin basta-basta iiwan po yung COA po, considering po sa binigay rin po nilang suporta. So, bilang abogado po ngayon at ano ho bang partikular na yung parang yung mas gusto niyo pong tulungan at sa inyong pong sa inyong profesyon ngayon, dagdag na profesyon bilang abogado po? Particularly gusto ko po sanang mag-practice po sa labor law. Maprotektahan po ang rapat ng mga employees natin ngayon, considering yung sitwasyon po natin ngayon sa lockdown po dahil sa COVID-19. Saka habang nag-aaral po talaga, parang iba po yung connection ko doon sa mga cases sa labor law. So, nakita ko po ang sarili ko na magiging advocacy ako po yung labor rights po. Opo, kanina ho nang inyo pong malaman yung resulta po ng bar exam, nakatanggap na ho ba kayo ng tawag ng alok para kayo ay lumipat sa kanilang opisina or ano mga tanggapan? Meron na rin pong mga ilan pong mga tumatawag na nag-ano po na nasabi po na kung pwede consider ang nila, firm agency. Okay. So, ano po ang inyong mensahe sa ating mga kababayan at lalo na, hindi po inyo pong mga nakasabayan na hindi pinalad na makapasa ngayong pagsusulit at yung sa 2020 mukhang pagpapaliban pa, sa 2021 pa ang gagawing bar exam. Opo, siguro po, wag po silang mawala ng pag-asa, never lose the faith. Siguro, some people will see it as a failure, pero pwede rin po nilang i-change ang perspective nila and tingnan po na baka hindi pa to yung tamang panahon. And kung talaga pong gusto nilang maging abogado, keep pushing forward lang po. Kasi dapat po yan in God's perfect time. Okay, Attorney May Dayan Azores, salamat po sa inyong oras. Magandang gabi po at congratulations. Thank you po. Okay, yan po ang top notcher at bagong abogado na kung saan ay nanguna dito po sa 2019 bar exam. Samantala, 73 bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa Cebu City. Dahil dito, ilang barangay sa lugar ang nangangailangan na ng mas malaking espasyo
para sa quarantine o isolation facility. Si Eagle News correspondent Joey Morales ng DYFX Radyo Agila Cebu sa detalye. 73 mga bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa Cebu City as of kahapon na Abril 28 ng taong kasalukuyan. Ito'y batay sa resultang inilabas ng Cebu City Health Department. Ang 72 dito ay nagmula sa Barangay Labangon na pumalo na ngayon ang bilang sa 124. Ang iba pa ay mula naman sa Barangay Kalunasan. Ang Barangay Labangon na ngayon na pumapangalawa sa may pinakamataas na kaso ng COVID-19 sa lungsod. Nauna nang naalarma ang buong Cebu City sa paglobo ng bilang ng mga COVID cases sa lugar na nakapagtala ng mataas na bilang na nagmula sa Barangay Luz, Sitio Zapatera, na ngayon ay may 162 na ang bilang. Nangangailangan na ngayon ang Barangay Labangon ng mas malaking quarantine space para matugunan ang lumalaking bilang ng mga COVID patients. Ayon pa kay Barangay Captain si Victor Bendia, sa 124 na bilang ngayon ng COVID cases sa barangay, 44 lamang ang inilipat sa Barangay Isolation Center na nasa Labangon Elementary School. Ang nasabing isolation center ay may 50-bed capacity lamang. Nangangahulugan na may 80 iba pang mga pasyente ang naiwan sa kanilang mga lugar na naka-home quarantine lamang. Nananawagan ng kanilang barangay official na kung maaari ay madagdagan pa ang kanilang mga isolation centers upang makatugon sa pangangailangan ng mga nagpositibo sa virus. May 19 na mga barangay isolation center ang ginagamit na ngayon sa Cebu City. Yan ang ating report mula dito sa lalawigan ng Cebu. Ako si Joey Morales para sa Eagle News, and we live in interesting times. Lumagpas na sa 3 milyon ang tinamaan ng coronavirus disease sa buong mundo. Ayon ito sa AFP tally na ibinatay mula sa official sources. Ito matapos na umabot sa 1 milyon ang bilang ng nagpositibo sa coronavirus disease sa Estados Unidos, kung saan mahigit sa 50,000 sa mga ito ang nasawi. Samantala, nasa 240,451 na ang naitalang death toll sa buong mundo. Sa kabila nito ay plano ng alisin ng France at Spain ang ipinatupad nilang lockdown mula pa noong Marso. Ayon kay Prime Minister Edward Philippe, simula Mayo 11 ay muling bubuksan sa France ang mga pamilihan at ilang paaralan, habang ganito rin ang magiging hakbang sa Spain simula Mayo 9 maliban sa mga paaralan na mananatiling nakasara hanggang Setyembre. Kasalukuyang nangunguna ang Amerika sa may pinakamaraming kaso ng COVID-19 na sinundan ng Italy, Spain, France at United Kingdom. Plano ng UN Security Council na magpatawag ng 90-day humanitarian pause o 3 buwan na tigil labanan sa buong mundo bilang bahagi ng pagsisikap sa paglaban sa COVID-19 pandemic. Sa binagong draft resolution, tinatawagan ng UN ang lahat ng sangkot sa armed conflicts na itigil muna ang labanan ng hindi bababa sa 90 araw. Ito ay upang hindi mahadlangan at maging ligtas ang tuloy-tuloy na pagbibigay ng tulong sa mga tinatawag na impartial humanitarian personnel. Nitong March 23 ay una nang nanawagan si UN Secretary General Antonio Gutierrez para sa immediate global ceasefire. 9 na inmates ang patay habang 60 jail guards ang sugatan matapos na maganap ang isang riot sa National Penitentiary Institute sa Lima, Peru. Nangyari ang sagupaan sa pagitan ng mga bilanggo at gwardya nang masawi ang 2 inmates sa COVID-19. Dahil sa overcrowded prison system sa Peru, ay umakyat na sa 15 ang COVID-19 death toll sa panig ng mga inmate at 600 bilanggo pa ang tinamaan ng sakit. Samantala, nagsagawa rin ng kilos protesta na tumagal ng 2 oras sa mga inmates sa Lurigancho sa North Lima bilang bahagi ng paghingi nila ng proteksyon kontra sa nakamamatay na sakit. Formal nang inendorso ni dating 2016 Democratic presidential candidate Hillary Clinton si Joe Biden. Sinabi ito ni Clinton sa isinagawang video conference kasama si Biden.
Tiwala si Clinton na may kapasidad si Biden para maging susunod na pangulo ng kanilang Amerika. Si Biden ay ang napipisil na Democratic nominee upang harapin si US President Donald Trump sa 2020 US presidential elections. Gayunman, hindi pa ito opisyal matapos iurong ang Democratic Party Convention sa buwan ng Agosto dahil sa coronavirus emergency. Mas sumasaya ang mga bata kapag kasama nila ang kanilang magulang sa mga aktibidad sa bahay. Ngayong umiral ang Extended Enhanced Community Quarantine. Natatandaan niyo po ba na ang dalawang batang hindi lang nahihilig sa sports at pagsasayaw, kundi sa pagluluto? Ngayon, ibabahagi sa atin ng kanilang inilutong pizza at pesto chicken pasta kasama ang kanilang daddy. Si Mylene Mariano Rivera sa detalye. Hindi lang pang sports kundi sa pagsasayaw nahihilig ang magkapatid na Mateo at Clara Serrano Tagle. Sila yaong mga batang nauna na nating na-feature dahil kahit may ECQ, ang 7 taong gulang na si Mateo panay pa rin ang practice sa football. At ang 5 taon na si Clara, ballet naman ang pinagsasanayan. Pero silang magkapatid, mahilig din sa iba pang uri ng dancing gaya nito. At ngayon, magbabahagi na naman sila ng paggawa ng pizza, kasama ang kanilang daddy Matt. Hindi lang yan, ituturo rin ng dalawa ang paggawa ng pesto chicken pasta. Aminado sina Mateo at Clara na masaya sila ngayong may ECQ. Paano ba naman kasi hands-on sa pagtuturo ang kanilang Mommy Shell at Daddy Matt? Para sa Eagle News, Mylene Mariano Rivera and we live in interesting times. Isang balloon artist ang nagbibigay kulay sa isang neighborhood sa Philadelphia, Pennsylvania ngayong may lockdown sa Amerika. May ulat si El Aguilar buhat sa US. Nakapanayam siya ni El Aguilar ng ating US News Bureau at narito ang kanyang report. I actually started doing balloon installation when my second born, Xavier, it was his baptism. I was seeing a lot of inspiration photos online with the balloons. It's actually all air. There's no helium. Sa panahon ngayon ng krisis dulot ng coronavirus, isang Filipino-American ang nagpapasaya sa isang neighborhood sa Philadelphia, sa Fairmont. So I put one on my front of our home in Fairmont here in Philadelphia, and I posted up on our social media. Si Jace Floresio, ina ng 2 toddler ay naghahangad lamang na mapasaya ang mga kabataan sa pamamagitan ng pag-aadorno ng iba't ibang makukulay na lobo sa harap ng bahay para na rin magbigay buhay sa mga kapitbahay na kapwa nila naka-shelter in place. The responses were like, thank you so much for brightening up our community. They always look forward to their walks when they go outside to get fresh air, and it really just it's just really touching me here, and I'm just so grateful. Sa panahon ngayon na walang kasiguruhan ng bukas, nag-boom ang maliit na family business ni Floresio. Bagamat naka-quarantine at nasa lockdown ang mga kapitbahay, nag-request pa din sila na mag-install ng rainbow balloon si Floresio sa mga bahay ng kaibigan at kamag-anak para maghatid pag-asa at saya. Once I posted up on my social media, I was getting a lot of requests, and from there it was just a positive chain reaction, and
a lot of people were getting them for their neighbors. A lot of people were getting them for our frontliners right now during this pandemic that we're in. And a lot of them are for birthdays. Sadyang maganda ang naging resulta ng pandemic na ito sa pamilyang Floresio dahil sa nakatulong na ang balloon installation sa kanilang pamilya ay nakatulong naman sila sa paghahatid saya sa kanilang komunidad. This is actually, I want to say, the busiest we've been since during this pandemic. We never thought we would be this busy. Just salamat. Thank you so much. Para sa Eagle News, Agila reporting. We live in interesting times. At samantala, maliit man o malaki ang inyong mga donasyon ay makatutulong ng sapat para sa mga frontliners at health workers na pangunahing humarap sa COVID-19 pandemic. Ang beneficiary ng Enjoy Music Beyond the Crisis EBC 52nd Anniversary Digital Concert for a Cause ay ang FIM Medical Foundation. Pwede kayong mag-donate gamit ang Visa, Mastercard or JCB Credit, Debit, prepaid card or PayMaya card saan mang panig ng mundo kayo naroroon. Pumunta lang sa pymy.co/EBC. Piliin ang halaga ng inyong donasyon at ipasok ang inyong card details. Pag wala naman kayong credit card, gumamit ng PayMaya app para mag-donate. Iscan ang QR code na makikita sa inyong screen. Mag-log on sa PayMaya app, click ang scan button, i-point ang inyong camera sa QR code na nasa screen at ipasok ang halaga ng inyong donasyon. Together, let's all do our part and stand as #1 against COVID-19. At sumanyong kabuuan ng mga balita dito po sa Mata ng Agila. Samantala, sundan ang iba pang balita sa Eagle News Service. Sundan kami sa Facebook, Twitter, Instagram at YouTube at gamitin ang aming hashtag Eagle News. Bisitahin din ang aming website sa eaglenews.ph. Panoorin ang Mata ng Agila at ang iba pang programa ng Eagle News sa eaglenewslive.com. Para sa mga bago at patas na balita mula rito sa bansa at iba't ibang panig ng mundo, ito ang Mata ng Agila. Ako po si Eli Saludar. At ako naman si Judith Gamera. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Magandang gabi. And we live in interesting times. This program was brought to you by Vita Herbs Philippines Green Coffee. FDA approved. Masarap. Mabango. At healthy pa. For inquiries, please contact 0920-418-7093. Huwag ka nang pabigat. Kung gustong sumikat, huwag namang magkalat. Ang bali-balitan, invento